Guys, good evening. Dito kami ngayon sa Greenfield District sa Mayor Digas. Mamaya inanap namin yung van namin eh. Naliligaw na tayo. So, saan na ba tayo? kanina, bumili kami pagkain. Pagbalik namin, wala na yung mga kasama namin. Ayun. Okay, nakita na namin yung van namin. Ayun siya. Ayan. So, kwentuhan ko lang kayo, no? So, ngayong araw or bukas, aakitin po namin ang Mount Tapulao. Isa sa pinakamataas na bundok sa Luzon. Actually siya ang pinakamataas saan? Sige John. Zambales. Si John. Hello. John. So siya ang pinakamataas na bundok sa Zambales. Around 2,000 sa 2,000 meters. Above sea level. Ayan. So mamaya after nito, after 5 seconds nasa jump off na tayo. So ganun kabilis ang biyahe namin. Okay? So doon na 5. Tatalon tayo Atong tatalon po. Oo, siyempre. Kung magmura, vlog tayo. Ay, sorry. Okay, 5, 6, 7, 8. Okay. Dito na tayo ngayon sa jump off ng Mount Tapulao. So, nasa likod namin yung registration. Maglilista lang kami tapos magpe-prepare mamaya akit na kami. Huwag nyo kalimutan, tapusin nyo itong video para makita nyo lahat ng highlights sa hike namin. And click subscribe for more videos. Ayos. Tara na. Pakikinggan kita kasi alam ko yung pakiramdam ng hindi pinakinggan. Tama. Oy, teka, ano yung pinagsabi mo? Uy! Take 5 muna kami. Aming video kanina kasi napakadilim. So ngayon lang nagkaroon ng ilaw ulit. Ito, naging negro kami. Ito yung mga kasama namin. Hindi makita. Ayan, kita sila. Hoy, Jonard. Okay. Sige, mamaya na lang ulit. Pagod na kami. Time check lang tayo, mag-alas 6 na. Nagsimula kami maglakad. Kilometer 2? Kilometer 2 ba? 1.5. Kilometer 1.5 nagsimula kami maglakad. Nag-debrief kami kanina doon sa kilometer 2 yung pagkatapos ng sementong daan. Mga alas 3 yun. So 3 oras na nakakalipas. At ito ang view kung nasaan na kami. Tingnan nyo. Not slipping in. Mga kasama ko nagpapahinga ngayon, no? Yung mga nauna sa amin, yung tatlo. Ito kasi yung dahilan kung bakit sila nagpapahinga. Yan ang dahilan kung bakit sila nagpapahinga. We will conquer all the oceans you can name. No, we won't take any blame. So I'm sorry for not slipping in, but don't worry, we'll find our way in. So I'm sorry for not slipping in, not slipping in, not slipping in.
kilometer din. 8 kilometers na lang bago mag-summit. At dito sa first water source dito sa Tapulao. Tara, tuloy tayo. Slipping through the water, go down until I drown. So I'm sorry for not slipping in, but don't worry, we'll find our way in. So I'm sorry for not slipping in, not slipping in, not slipping in. We will conquer all the oceans you can name. No, we won't take any blame. So I'm sorry for not slipping in, but don't worry, we'll find our way in. So I'm sorry for not slipping in, not slipping in, not slipping in. Dito na kami ngayon sa, wala niyo kung nasaan kami. Kilometer 16. Pagkatapos ang halos 7 hours. So nakarating kami dito ngayon sa sa campsite. Kain muna kami. The same time pag-iisipan ko kung magsasama. Nandito ka na. Yan natin mamaya. Let me see the water side. Let me slip in through the water, go down until I drown. So I'm sorry for not slipping in, but don't worry, we'll find our way in. So I'm sorry for not slipping in, not slipping in, not slipping in. Kaming summit. Medyo nakakakalahati na kami mula nang umalis kami ng campsite. 20 minutes ago yun. Maya maya nasa summit na kami. Nandito kami ngayon sa Mossy Forest. Hindi namin alam kung saan banda. At may Sobrang mossy dito. Sobrang mossy. At nako, napakaraming limatik. Sa sobrang dami, wala kaming makita. Oh. Grabe. Ang dami. Ilan na yung nakita mo? Hindi ko mabilang eh. Grabe no, napakadami. Hindi natin mabilang kasi wala. Mga langgam eh. Okay, mamaya. Mukha naman ako excited, di ba? Malapit na kami sa summit.
Tara na, halika na. Eto na, summit na! At guys, nandito namin ngayon sa summit ng Mount Tapulao! Tapulao! Magbatulaw, visit. Tapulao. 2037, nakita niyo yan? 2037. Kilometer 18. Pakita mo, hindi mo pinapakita. Ayan o. Tapos babalik pa kami pababa. So another 18 kilometers yon, 36 in total. Ang galing. Kaya lang walang view. Hindi maganda. So sa tanong na mahirap bang akitin ng Tapulao, masasabi ko mahirap akitin ng Tapulao. Major siya. Tapos depende sa abilidad ng taong aakyat. So kunyari kung hindi ka physically fit, kahit na hindi siya 9/9, baka mag 9/9 siya para sa iyo. Maraming salamat sa panunod. Sana nagustuhan ninyo yung adventure namin sa Tapulao. Huwag niyo kalimutan click subscribe para sa mga susunod pang videos natin. Maraming salamat. Alright, Mabuhay. let's go. Be nice and easy.